yan. Lantang gulay na yan. Lantang gulay. Ayun! Doon, no. Nakuha na. Nay. Makinig ka lang na kay sir. Yan yan, Nay. Yan yung hinahanap natin. Ano lang na yun, relax lang. Okay. Yun na yung pinaka-final. Ay, kanina na lumalagotok yung dito mo, sa shoulder mo. Ngayon na, kamusta? Wala na. Nawala daw mga kababayan ko. Taas mo na ano na yan? Natataas mo na, no? Kanina, hindi, no? Sana all. Ako hindi ko marunong. Kanina na, hanggang saan ang ano mo? Hanggang dito lang. Ngayon, natataas na, oh. Sobrang taas na, oh. Very good. Sa Luzon, Visayas ug Mindanao, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, kung saan man kayo lupalop naroroon sa ngayon. Andito tayo kay Nanay Felicissima Dasulbo, dito sa may North Camarin, Caloocan City. Ang ininda naman niya ay 5 years na. Ayusin natin bago ang lahat. Nay, mayroon muna ako ibibigay sa iyo, ito ay hindi na ako nagligoy-ligoy pa. Sinimulan ko na agad ang problema ni Nanay Felicissima Dasulbo. Ang kanyang 5 years na iniinda ang masakit ang kanyang shoulder frozen. Ito, in-stress ko muna. Ang dahan-dahan na kailangan ko pong madaanan nito lahat. Ang lumalagot. Tagal na po yun. Pilay ko na lumalagotok. Mga kababayan ko, lumalagotok po yung itong bahagi ng shoulder ni Nanay. Mga buto-buto rito, mga joints, mga ligaments, tendon, at mga nerves dito, lalong-lalo na ang mga blood vessel. Sa puntong ito ay pinarelax ko na muna si Nanay para ma-stretch ko yung kabilang side ng body niya at i-twist ko ng konti para lang ma-stretch ang kanyang shoulder at maya lang ay linik ko ang aking paa para hindi siya umikot at dito relax ko ulit at dito na ako sa may scapula area para matanggal ng tuluyan iniinda ni Nanay at hinila ko ay hindi maitaas yung shoulder niya dahil may nakabara pa itong muscle dito sa may baba ng shoulder, kaya pinush ko pataas muna at in-stretch ko pa backward ng dahan-dahan lang dahil matanda na ito at mahina na ang mga buto nito at marupok na yung mga buto ni Nanay. Ay dahan-dahan lang na pag-i-stretch ang gagawin natin at pinarelax ko ay pinix ko ang upper shoulder ni Nanay at pinin ko ng konti at dahan-dahan lang napabigla at ito isi-shake muna natin ang kanyang katawan yung shoulder niya at ibabalik natin sa pag-i-stretch dahil hindi pa natin nakuha ang tiyempo nito at maya-maya lang ay dito na tayo at isi-shake muna natin ang kanyang
palme area. Dito sa hand area niya, sa phalanges at saka sa carpal area. Isusok natin at dahan-dahan natin i-twist ang kanyang all na o kanyang siko. At yan, relax lang. At dahan-dahan natin i-fix ang kanyang kaso na pabigla. Pero dahan-dahan lang. At isi-shake lang. Shake lang natin yung tendon niya at may carpal. At isi-stretch natin ng konti. Maya lang ay binil ko yung katawan shoulder ni nanay, pero hindi pa totaling 100% itong naitaas dahil kulang pa ito sa adjustment. At tapos kaya Nasa gitna. tapos lang gila kanina hindi natin mataas no? Okay. Masakit din. Napakas na yan. Relax lang. Relax. Relax lang. Ayan mo lang. Ayan, okay. Relax lang. Relax. Relax. Relax lang na yan. Relax lang. Baba. Baba. Ayan. Relax. Ayan mo lang. Ayan mo lang. Ayan. Sige. Sige. Relax lang. Sige. Isipin mo lang na wala ko ha? Relax lang. Huwag mo yan. Relax. Relax lang. Relax lang. Relax lang. Relax lang po. Sakit. Ha? Relax lang. Huwag mo nang laban. Relax lang. Relax. Huwag mo nang laban. Huwag mo nang laban. Ayan mo lang. Ayan mo lang. Ayan mo lang. Ayan. Ayan mo lang ulit. Huwag mo nang isipin mo lang wala. Relax lang. Relax lang. Relax lang. Hindi na kami. Hindi na kami. Kunyari wala kang lakas. Ha? Sa bandang ito ay medyo natatagalan pa kami ng bahagya dahil hindi nakipag-koordinasyon ang katawan ni nanay sa aming pakay na iparelax ang kanyang shoulder ito relax lang yan. Relax. Relax mo lang po, Mal. Relax lang. Kasi pag hindi siya nakarelax, nakagano, di ba? Hindi yan relax eh. Oo, kasi Nilaba, nilabanan niya eh. Sabihin mo nga. Relax na lang. Walang ganun. Hindi pa baba. Relax lang. Yung Ah, parang baba. walang ano. Parang wala kang ano na yan. Ganyan lang. Wala lang. Parang lantay ng tutal. Lanta lang na eh. Yung walang ano. Pinipigilan mo kasi na eh. Lanta lang may lanta. Lanta lang may. Pagpigilan yan. Kaya mo lang siya na kung babagsak. Yan. Kunyari lanta. Kaya mo siya kung babagsak na eh. Relax mo lang. Kunyari lanta na yan. Lanta.
Lanta lang ha. Lanta lang na yan. Lanta. Kunyari, lanta lang. Lanta lang na lanta. Lanta. Lanta lang na ilanta mo lang. Lanta na, huwag mong persen. Hayaan mo siya bumagsak kung babagsak. Ayan mo na siya na relax Hayaan mo siya kung bumagsak. Hayaan mo na siya bumagsak. Ay, Oo. Relax mo lang siya. Hayaan mo makabagsak. Parang walang walang ano. Wala lang din Walang malak. bagsak. Walang Yan. bagsak. Yan, ganyan Pag lang. ginanyan ka, feeling mo lang Tama. babagsak. Pag Yan, ganyan. pinaganon ka ni sir, bantay ka pa rin. Parang gets mo ba? Yan, yan. Yan, hayaan mo siya. Huwag mo siya titigilan. Kunyari patay na, kunyari patay. Kunyari patay. Kunyari patay. Yan. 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 Lantang gulay na yan. Lantang gulay. Ayun! Doon, oh. Nakuha na. Nay. Makinig ka lang na kay sir. Yan yan, Nay. Yan yung hinahanap natin. Ano lang na yun, relax lang. Okay. Yun na yung pinaka-final. Nay, kanina na lumalagotok yung dito mo, sa shoulder mo. Ngayon na, kamusta? Wala na. Ay, nawala daw mga kababayan ko. Taas mo na ano na yan? Natataas mo na, no? Kanina, hindi, no? Sana all. Ako hindi ko marinig. Nay, kanina na hanggang saan ang ano mo? Hanggang dito lang. Ngayon, ay, natataas na, oh. Sobrang taas na, oh. Very good, very good. Hindi siya tumak. Relax ka lang.